What's up, mga ka-EKS? Ayan, it's a very beautiful day. It's another vlog. Today, didiscuss natin about safety gears and tools na dala natin tuwing rides. And before we go to the main video, let's roll the intro. Aba, sige pa. Right, we're here sa the outlet Lipa. What's up? So yeah, nandito tayo sa The Outlet Lipa. So ang i-discuss natin today is about yung mga normal na safety gears na dala ko tuwing nagda-ride ako. So number one sa listahan natin ay, syempre, helmet. So ito, my helmet is a blue 7IDP na M1 helmet. So napakagaan nito, siguro around 900 grams. Lagay na lang natin yung specs sa screen. So yeah, so pag mag-scooter ka, suggested talaga is a full face helmet kasi yung accident kasi natin more on matitilapon tayo paharap. So yung delikado yung chin natin, so better na gumagamit tayo ng full face para meron tayong chin guard dito and masupport yung pagbagsak natin just in case lang naman na forward. So yung chin natin is safe pa rin. So okay lang naman yung mga nut, mga helmet na hindi full face, yung mga ano lang. Pero kung may budget na rin lang kayo, is I suggest go to ano na, to full face na. And the next natin is gloves. So yung gloves, parang ano lang din siya. Pag nag-slide ka kasi during accidents, meron ka dapat protection sa hands mo. So yung ibang design nito is yung iba merong knuckles and merong additional padding. So yung sa atin kasi simple lang. So hindi rin naman tayo ganun kabilis magpatakbo, kumbaga. So maganda dito sa gloves ko is yung sa may pointing finger niya and sa may thumb is ano, pwede mo pa rin siyang magamit yung cellphone mo kahit naka-gloves ka. So very useful siya kasi hindi mo na kailangan tanggalin yung gloves mo kapag may check ka sa phone mo. Pero syempre, do not use phone kapag riding. So kapag nasa stop ka lang, dun mo siya gagamitin. So, very useful na pwede pa rin gamitin yung phone mo kahit naka-gloves ka. So, number three. So, number three is are the knee and elbow pads. So, yan. Isa sa mga primary gears ko yan kapag nagra-ride ako. So, syempre, in order to protect na rin yung elbows and knees natin during a fall, during accidents, wag naman sana. So, better na prepared, meron tayong knees and elbow pads. Sa riding jacket, hindi naman siya required. Pero, if you can shell out an additional budget, better na bumili ka na lang ng riding jacket, which is maporma din tingnan, una. Secondly, mas kompleto kasi yung paddings niya. Kung before kasi sa elbow pads, elbow lang yung meron. So, sa jacket, meron din siyang padding sa chest, sa shoulders, sa back, and ayun. So, may additional support ka. Goggles. So, isa sa mga primary na dala ko palagi. Since dala ko naman palagi yung helmet ko. So, may nakakabit na sa kanyang
100% na goggles. So any goggles would do. So ang purpose lang naman ng goggles natin is to protect yung eyes natin sa mga foreign objects, kasi during riding minsan makaka-encounter tayo ng mga alikabok, maliliit na bato na delikado, kasi pag tinamaan yung mata mo, syempre malilose focus ka na. Delikado na siya para sa ano, sa riding. So yun. So better na may goggles. Number 6 natin is shoes. So during riding, since protected na yung head mo to knees mo, kasi na-discuss na natin kanina yung helmet, papunta sa gloves, papunta sa elbow and knee pads. So next naman is yung feet mo. So dapat protected pa rin. Dapat naka-close shoes tayo pag nag-ride. So syempre nasa preference mo na yun kung ano shoes yung pipiliin mo. Basta maganda, close siya. Kasi in case of accidents, ayaw natin na hanggat maaari, dapat limited yung exposed skin sa atin. For our safety na rin. So meron naman tayong lights for sure sa deck natin, sa EKS natin. Pero kung mapapansin nyo kasi, yung ilaw natin sa EKS natin normally, yung mga stock mostly, is nasa deck, which is sobrang baba. So imagine nyo nakasakay kayo sa kotse, hindi makikita agad-agad ng mga drivers yung ilaw natin sa baba. So ako, I personally put an extra light here sa likod ng helmet ko for added visibility. So yeah, so since nakatayo tayo, ito directo sa point of view ng driver. So yeah, better. Extra lights. So yeah, so natapos na natin yung mga primary na dapat dalhin. So pag-usapan naman natin ngayon yung mga secondary na dinadala ko. Kumbaga, yung iba dito dinadala ko lang kapag talagang long ride, pero yung iba nakakabit na talaga sa scooter ko. So yeah, so number one sa list ko is Xiaomi pump. So any pump naman, basta ang main goal mo lang naman is meron kang dalang pang pump sa gulong mo, just in case abutan ka ng flats. So ang maganda kasi dito sa Xiaomi pump, meron siyang automatic reading. So pagkasalpak mo nung nozzle niya dun sa may pito nung gulong, so nababasa niya agad kung ilang PSI na. So for scooters like this, kailangan i-maintain siya ng around 40 to 45 PSI. So yun yung ideal na measurement sa kanya. So number 2. So yung number 2 na sa list ko is yung multi-tool. So very useful yung multi-tool kasi maliit na tool lang siya, and then napakaraming ang uses kasi nandun na yung Allen wrench mo, meron ka ng screwdriver, meron ka ng yung pang ano sa gulong pag na-flat ka. So basically, very handy tool. So napaka-useful na tool niyan. So dapat hindi yan mawawala sa ano nyo, sa gamit nyo, kahit saan kayo magpunta. Other than yung multi-tool ko, meron din akong extra na set ng Allen wrench. Mas heavy duty to kasi minsan yung needed na tightness ng screw is ano, madidistort yung sa multi-tool. So better na meron kang heavy duty. So ang nagagamit ko lang naman dito is yung mga smaller na sizes, pero better to have na yung ano, yung all sizes para in case may mga kailangan din tulong sa'yo, malay mo, makatulong ka rin. Ganda. Picture muna tayo dito sa sunset. So going back, final tool na pwede nating dalhin is yung cargo straps. So for example, meron kang box and gusto mo siyang i-secure. So isa ito sa mga uses ng cargo strap. So maganda kasi sa kanya is pwede mo siyang i-tighten talaga. So alam mong safe yung mga belongings mo. So next sa listahan is yung kapote. Dalawa. Una yung kapote nung EKS. So meron akong binili na kapote ng EKS.
So, ang main purpose niya is i-cover yung sa may deck and sa may throttle part. Kasi yung mga vulnerable part nung sa EKS natin is yung sa deck part. So, delikado din mabasa kasi nandiyan yung lahat ng electronics natin, yung controllers natin. So better na protected. So, in case abutin ka ng ulan, is meron kang protection sa ulan. So, syempre, hindi pa rin advisable na mag-ride ka sa ulan. Pero just in case lang na abutan ka and wala kang masisilungan or kailangan mo na talaga makarating sa pupuntahan mo, so better na meron kang kapote. So aside from the kapote ng EKS, dapat meron ka rin kapote sa sarili mo. Kasi syempre, pinoprotektahan natin yung iskut natin, syempre protect ourselves na rin. Another item on the list is yung charger and extension. So during long ride, so hindi natin kasi kontrolado yung sa battery natin, unlike naman yung sa mga gasolina na practically almost kahit saan lugar merong gasolinahan. So sa ating kasi is yung battery natin is limited lang yung distance na matatakbo niya. So better meron tayong dalang charger. So for me, 60 volts yung battery ko, 18 AH. So meron akong dalawang charger na 67.2 volts rated and then 1.75 amperes each. So pwede kasing dual yung charging ko para mas mabilis. Kasi kung isa lang gagamitin ko to full charge siya, isaabot siya ng around 9 to 10 hours. So kung during rides, hindi ka naman makapaghintay ng buong maghapon para mag-charge. So para ma-double yung speed nung sa charging natin, so nagdala tayo ng dalawang charger. Siyempre, kasama na rin ng charger is yung extension. So dapat meron tayong extension palagi. Lastly, dapat hindi natin kakalimutan yung lock, kasi yung EKS natin, being very small and portable, napakadaling bitbitin. So pag dalingat ka, hindi mo binantayan yung EKS mo, posibleng may kumuha dyan, may dumampot. So napakadaling buhatin yan and itakbo. So in order to secure it, magdala ka ng lock. So marami tayong klase ng locks. So it's up to you to decide kung ano yung magugustuhan natin. Basta meron dapat tayong locks na dala palagi.